Hello guys! Welcome to our channel. So ngayon po gagawa po tayo ng maha with shredded coconut. So ang una ko pong ginawa, sa 1 and 1/4 cups na tubig, tutunawin natin yung 2 cups na cornstarch. So, kapag natunaw na po siya, tatakpan lang po natin siya and then itatabi lang po natin. So, isasalang na natin yung kawali. Ilalagay po natin yung 3 cups na gata, 1 can or isang latang Alaska evaporated milk, tas 1 all-purpose spoon, kahit na ano pong brand. 2 cups white sugar. Kapag nilagay na po natin lahat ng ingredients, so hahaluin lang po natin siya. So, bubuksan na rin po natin yung apoy sa katamtamang lakas lang po. Sunod po, ilalagay na po natin yung pinayod na buko or shredded coconut. So, and then halo ulit. Hahaluin lang po natin siya hanggang sa kumulo. Kapag kumulo na po siya, pwede na po natin ilagay yung cornstarch. Pero, bago po natin ilagay, haluin po muna natin siya ulit. Para masiguro po natin na hindi po namuo yung cornstarch po. And then, kailangan po yung consistency po niya is watery po siya. Yung kailangan wala talaga siyang buo. So, ilalagay na po natin siya. And then, after po natin mailagay, yung halo din po ulit. Hahaluin po natin siya ulit hanggang sa maluto na po yung ating Maja Blanca. So, kapag naluto na po yung maha, isasali na po natin siya sa ating lalagyanan. So, aantayin lang po natin na lumamig or mawala yung init po ng maha bago natin siya ilagay sa ref.